Ayan, tapos na. At naligpit ko na yung mga gamit. Ano, Nay? Amo na, Nay? Bayad mo sa loob. Bayad mo na? Ha? Ay, amo na. Ano na? Amo? Ayan po, tuloy-tuloy pa rin yung gawa ni Tatay sa kanila Agatcho. Nasa taas sila. At tayo dito lang sa baba para pag may utos, iabot natin kanila. Antay-antay lang tayo dito sa baba. Ang kaya uli Tatay. So mga par, magandang tanghali. Time check natin ay alas 11. At ayan, dumaan muna ako dito sa bahay. Dito sila mama para makapag-upload. In-upload ko po yung vlog na ginawa ko kagabi. Pag-rescue ko dun sa pinsan nila Miss dun sa Uwas Albay. Kasi natakot na sila. May trauma na sila sa bagyo. Gawa nga nung bagyong Christine na yung second floor nung binan niya ay inabot na. Kaya nag-message sa akin kahapon mga bandang alas 5 na kung pwede raw i-rescue ko. Kaya pumunta ako doon, nakapunta kami siguro yun mag-alas 7 na. At nakauwi kami, 10, nasa 10 na kami umuwi. Kaya tas kanina nakala ko maganda yung init ng araw. Magbibilad sana ako ng palay. Kaso medyo maya-maya kumukilimlim. At hindi ko muna binilad yung palay, baka mabasa. Kaya ngayong tanghali ay punta muna ako dun sa baka mag-flooring. Doon na sila. Naani na dito. Araw ng Lunes. Ganda ng palay dito, pinadapa ng bagyo. May mga tira-tira pa nga. Yan, dito na ako. At break time pala sila. Sige, tapos na. Ito na ito balin. Amo? Amo. Ito na ako. And break time. Kumain na ako sa bahay. Flooring ata dun sa sa loob. Amo ay. Amo. 40 order. Amo. Amo sige, tapos na. Nagawa na hata baloy. Baray. Ano? Oh. Amo ay. Tilapia. Balaw. Lapit. Ano nga yung mo? Ano yung dugo mo? Ako na lang sa ito. Magpapatanong eh. Tayo. Pinapatanong ko yung daw ng dugo mo. Dalawa din yun. Yung BP. Sape. Pagkatapos papel. Ade. Hindi nga. Ano nga yun? Alimot ko na. Ano yun? Maalala mo yan? Ano yun? Okay. Ayaw ko na. Tapos na mo kami kumain. Nandun sa papel. Ang sarap. Papel, may BP ka? Sabaw, salamat sa cook. Chinchin ka tayo, chinchin. Pagpasubok kita. Oh. Si Rika. Yan si Rika eh. Ah? Ayan po si Telo, may papakita sa atin. Ano yan? Gamot? Anong gamot yan? Ano yan? Yan. Kaya natatanong ko yung gamot. Sino nagbigay nito sa'yo? Kailangan naman ba ga? Tapos nainom ko na. Last bola lang yun. Last bull. Last bola lang inom ko. Nagpa-check up ka? Rubos to ah. Rubos? Sino nagbigay niya? Di naman to gamot. Gamot yan. Rubos ka tayo. Basahin mo. Alam mo yung rubos? Rubos yung... Hindi, kanto. Gamot ko ba mo? Yan. Ito lang papel. Pabalik-balik. Sino mismo na? Sino mismo?
Ayun mga par, at magpo-flooring na. Ito yun, na-adatnan ko yung pag-flooring. Tulong na tayo dito. At nakaprepare na sila nito. May pila. Regards. Yan si Pula dyan kay Arnil. Kami tilo sa loob, flooring. Kaninang umaga, hinihintay kong uminit ng malakas. Yun nga, mag-bibilad tayo ng palay. Kung kailang hapon na, ka uminit. Dalawang isip akong ibilad ko kanina yung palay. Baka biglang umulan. Dalawang sako pa naman yun. Nilagayan tayo? Ano ka magpala? Magakot? Ha? Ha? Baka ka magpala? Abal ko. Ano gusto mo? Ikaw na lang magpala? Ha? Sagot! Naglalak. Ha? Yan. Papagod ka. Ganado talaga. Papagod ka agad yan. Galaw ang ulan. Maro-maro. Ito lang. Huh? Yan ang tubig na. Up. Payag. Oh, atong situlo. Ito na kami. Dahan lo. Ini natin. Biarin. Ini lah natin. Pakitin na natin. Bala si Ginabu. Nag-aaral kasi, ayaw mag-aral. Start now.
Diyan sa katayo. Dalawang ground yan. Dalawang team. Lagay mo. Lahat na sakay. Oo, natasaksak. Oh. Sak. Buhayin mo, hindi ko. May pupunta na yan dyan sa may court. Ah. Wait, pakilang ito. Hanggang lang yung ko. Pwede pa na. Hindi magkakaroon. Buhay na to. Oh, boy na yan. Ito mga kurente niyan. Hindi ko kasunod. Huwag mo lang idikit ito para lang hindi nga natin sana. Hindi nga, ano mo? Sorry. Lagyan ko ng dulo ng ulo mo. Kaibon, talumipan. Tigas dito. Welding. Oo. Partner kay Telo. Oh. Yan sa may bag. Oh, may tattoo na si Tilo. May tattoo ko pala eh. Tayo. Ayan. Yung tattoo niyan. Ballpen lang yun. Ballpen. Ito siya. Meron doon sa tuwan. Kala ko nagpatattoo ka. Hindi ka pa naman. Meron doon. Kapag ko yan? Kung nga, di ako nagpapatatot.
Ha? Walang gumay yan. Ha? Walang gumay. Ayan, tapos na. At talikpit ko na yung mga gamit. O, Nay. Amo na, Nay. Ba't mo halog? Alam mo na? Ha? Ay, amo na. Amo na pala. Ano na? Amo? May flooring na. Ano, Nay? Naging ito. Tatay. Tatay Miguel. Nag-awan. Ayan, snack time. Mas kain uli. Tatay. Hanggang dito ng flooring. Amoy. Testingan natin kung matibay. Oh. Matibay nga. Tatay na palaban na. Kulang ng kalabaw. Pag sino na black sa'yo, kasabuhan. Kasabuhan ha? Tapos ito yung sitaling. Ha? Balikan ko. Alin? Bukat? Kasi yan ko. Walang sumbungan para di mabut para di mga Baka yung sumbungan. Mamay, sumbong ka din. Biro na rin yan. Ha? 32. Oh. Asin siguro. Asin. Pag nagkapito eh. 32. Itaas natin. Itaas pa natin. Itaas natin. Mag-edit na lang tayo. Ha? Wait lang, wait lang. Ito lang. Kapag mo na dyan. Hindi na talaga. Doble ni tatay, huwag itali.
Tuloy ako. Nalagano to. Tama na. Hindi pa. Tapos Tama na. Tigil putukan. itong lang tira. Sa amin, di pa tapos. Kahit wala, tapos na. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-flooring namin. Okay po tayo. Suwate nga, 20 rin po yan. Balik ka lang. Ano po? Yeah, 20 rin po yan. Sa loob? Bahay ng mag-asawang senior citizen. Pwede nang daanan ng superline. May kasada na. Saan na? Diyan ka na sa office ako, di ba? Pwede rin tayo. Office ako ng sulat. Doon sa baba. Sabi ni tatay, sa loob ng 30 years. Ngayon lang sila nakatira dito sa Malawag. Try mo tatay. Tay. Flooring na tayo. Yan, sa pultibit yan, bumaba natin yung lang. Sa loob ng 30 years. Saka lang inabot ng tubig yung bahay niya. Oo, para sa CBT. Pagkalo niyang bukas. Tatay may pinagtapat. Anak pala si Tilo. Reveal. Will. Artista ko si tatay dati. Alright. Wala na? Wala na. Ayan, amukay. At yun po. Tinubos lang yung halo na prepare. At bukas siguro tatapusin yan. Yung ano. Tingnan nyo lang po sa channel ni Vince kung paano niya yan ginawang kalsada sa loob. Paano niya pilinoring. Yan. Pwede ano ng super lines. Pakisalo dyan, pakisalo. Sige, ito. Bakan. At yun, kahit pa paano, kahit half day lang tayo nakarating, at least nakabol tayo dun sa pagbuhos dito sa loob. Yan. Kasi ngayon lang uminit kung kailan hapon na, kung kailan nandito na ako. Kanina makulimlim, kaya di ko nilabas yung palay. Sumunod lang kasi, huwag mo muna. Mainit na. At ayun, siyempre, thanks God. At hindi kami na ano ng bagyo. Kaso kawawa naman yung mga ibang probinsya na napuntahan ni bagyong ano ba yun? Nika. Kung yun sa apo ni tatay. Binabagyo sila ngayon. Apo ni tatay Kalusi. Sa Isabela. Ayun po, tuloy-tuloy pa rin yung gawa ni tatay sa Kaniko Agatcho. Nasa taas sila. At tayo dito lang sa baba para pag may utos, iabot natin sa kanila. Antay-antay lang tayo dito sa baba. Yan sila. Katrasis. Para makapagbubong na. Kung bukas, kung sa mga susunod na araw. Ang Kagatcho. Tatay. Amoy! At dito lang nakaabot yung halo ngayon. Ito, nasukatan natin pag ganun. Ano po, uwian na. At maraming salamat sa mga viewers, mga sponsor, sa mga lahat-lahat nanonood sa aming mga vlog. At salamat sa suporta nyo sa di pag-skip ng patalastas. Amo, let's go. Amo.
Painuli. At si Pula. Amoy. Amoy.